Mommy Lutz. Anong ginagawa niyo? Parang nawawala kayo sa sarili. Ay. Wala. Wala. Nagre-relax lang ako. Pagod kasi ako sa kakaisip. 18 hours na akong nag-isip. Pero, parang wala akong maisip. Di ko magana ang aking utak! Masyadong mag-isip, madam. Huwag kang masyadong mag-isip, Mommy Lutz. Tingnan mo ang sarili mo, Mommy Lutz. Nako, mukha ka tuloy lumulutang sa ere. Yan nga ang masakit, Buknot. Yan ang masakit, Buknot. Tinatawag nila akong lutang. Bobo! Lugaw! Bakit? Tuta! Abugaga! Tanga! Ang sakit-sakit! Ang sakit-sakit! Lutz naman, huwag kang maniwala. Matalino ka, Mommy Lutz. Mabait, mapagmahal, may malasakit sa kapwa. Lalo na sa mahihirap. Yung nasa laylayan ba? Yung nasa laylayan. Yun ang masakit. Yun ang masakit, Bugnot. Wala naman akong ibang hangarin, kundi tumulong. Pero, datapwat. Why? Bakit? Apay! Maniwala ka sa akin, Mommy Lutz. Mga bayaran yan. Bayaran. Alam ko. Pero, hindi si Baby M ang nagbabayad. Ako! Ano? Paano? Bakit nagbabayad ka sa mga supporters ni Baby M? Paano, Mommy Lutz? Paki-explain. Please explain. Remember, Bugnot? Remember! Ako ang top spender sa ads! Milyon na ang aking nagastos sa ads! Tapos, mapunta doon sa mga vloggers ni Baby M! Ayoko na!